guys! Welcome back again to my channel. So, today's video guys, ang ituturo ko sa inyo nga naman ay tutorial kung papaano mag-book online sa AirAsia. So, una guys, punta tayo sa browser. And then, type natin ang AirAsia. Ayan. And then, scroll down lang natin. Ayan, AirAsia. Click natin yan guys. Ayan. And then, ang example natin guys ay ang domestic flight. So, check natin yung flights. Click natin yung flights. Ayan. So, sa may mga membership sa AirAsia, yan, pwede po kayo mag-login. Sa mga wala po, pwede kayo mag-sign up or mag-continue lang kayo as a guest. So, ayan guys, ang isa-sample na lang natin ay yung Manila to Cebu. Para domestic flight and then sure na may flight. Ayan, and then click po natin yung date na gusto ninyo or yung date na target date ninyo. Ayan, isample lang natin yung March 3 to 10. And then, kung okay na sa inyo guys yung date, click nyo lang yung confirm. Ayan. So, pagka-click nyo guys ng confirm, select nyo lang guys yung search para mapunta kayo sa page ng mga date and mga price ng ticket. Ayan, click natin yung search. Ayan. So, kung marami kayo guys, i-click nyo lang yung adult para pwede kayong mag-add kung ilang passenger kayo. Ayan. So, ayan guys, makita nyo na guys yung mga price ng iba't ibang date. Ayan. So, click lang natin guys yung date na gusto natin. Anong date yung flight natin. So, andyan na yung price. And then, makita nyo guys, iba't iba yung time. So, pwede kayong mamili morning flight or afternoon flight. The same price din naman. So, depende sa inyo kung anong flight ang gusto ninyo. Pag nakapili na kayo na guys ng time na gusto ninyo, i-click nyo lang yun para ma-check. Yan. So, pipili na lang natin guys na isa-sample natin ay yung morning flight. Yung 10:40 AM, yung papunta, and then yung pabalik is yung 10:30 AM. And then, andyan guys, makita ninyo yung mga terms and then conditions. So, click nyo lang guys yung agree. Agree lang kayo sa mga terms and condition nila. I-click nyo lang guys yung color red. Ayan. So, click nyo ang agree. Okay, next. Yan naman guys yung mga gusto nyong i-adds on. Example, yung mga luggage ninyo, yung mga seat reservation, and then yung mga pagkain. So, kung ayaw nyo mag-add, pwede nyo skip nyo lang yan guys. So, kung sakaling mag-add kayo ng luggage guys, ayan, makita ninyo. May 20 kilos, may 25 kilos, 30, 40. So, depende sa inyo kung nasa ilang kilos yung maleta na dadalhin ninyo. So, ang example lang natin guys ay yung 20 kilos. 20 kilos papunta and then 20 kilos yung pabalik. Okay. So, kung okay na yung mga ads on ninyo, scroll down nyo lang guys. Ayan. And then, yan, punta kayo dyan guys. So, sa mga nag-aapura, kung gusto nyong makuha agad yung mga luggage ninyo po, pwede naman, pero
may additional siyang bayad. Ayan, makita nyo guys, 80 pesos. Ayan. Collect your checked baggage for upon arrival. Limited to 25 guests per flight. Ayan. Kung ayaw ninyo guys, remove nyo lang yung pagkaka-check niyan para hindi kayo ma-charge ng 80 pesos. So, makita nyo dyan guys yung mga in-adds on ninyo. Ayan yung 20 kilos na luggage, balikan. And then, ito naman guys yung sa seat reservation. Kung gusto nyong maglagay ng seat reservation, ayan. Pili lang kayo dyan guys. And then, kung ayaw nyo naman, skip nyo lang yan. Yan. Kung okay na kayo sa page na yan, click nyo lang guys yung continue and then mapupunta kayo sa mga pagkain. Ganun lang din guys, lagyan nyo lang ng check kung gusto nyo ng foods. Pero kung ayaw nyo, skip nyo lang din yan. Yan. Yung mga pagkain dyan, may mga chicken, beef. Meron din para sa mga vegetarian. Ayan, yung sa insurance din, meron din guys. So, kung ayaw ninyo, i-click nyo lang guys yung no insurance. Pero kung gusto nyo naman, i-click nyo yung worry-free protection. Ang charge niyan ay 517 pesos. Yan. So, kung ayaw nyo yan, click nyo lang yung no insurance and then continue lang natin. Yan. Punta tayo dito sa mga details ng ating flights. So, yan, March 3 ang alis and then pabalik ay April 10. So, Manila to Cebu, aalis ng 10:40 a.m. and then makakarating ng Cebu ng 12:10 p.m. and then yung pabalik naman Cebu, 10:30 a.m. Ayan guys, so total amount of 1,903.41 pesos yung charge ng ating ticket. Kasama na rin dyan guys yung luggage na 20 kilos round trip. Ayan. So, andyan yung mga booking details. Double check nyo guys. And then, ilalagay na natin yung ating pangalan. Make sure guys na tama ang inyong ilalagay na pangalan. I-check yung mga spelling. And then, birthday. And then, nationality. Yan, fill up nyo lang lahat yan guys para sa inyong information. Natin ng Philippines. And then date of birth and then gender. Ayan. So, fill up lang natin lahat yan guys. So, kung may mga special request po kayo po pwede. Kung kailangan nyo ng wheelchair, special assistance po pwede po. So, ayan, kung member kayo, lalagay nyo lang yung inyong email address. Kahit na hindi member, kailangan mailagay nyo guys yung inyong email address dahil doon ipapadala ang inyong itinerary ticket. Ayan, and then ilagay nyo rin ang inyong contact number para in case na may pagbabago sa inyong mga flights, madali lang po kayong makontak ng airline. Pero mostly guys, pagka may mga pagbabago, may mga advisory sa mga airlines, nagpapadala ng email. So, dapat yung email na ilalagay nyo guys, active din. Yan. So, mapupunta tayo guys sa payment. So, dyan sa left side guys ng ating monitor, makita nyo dyan yung payment, mode of payment.
So, mamimili lang kayo guys kung saan yung gusto ninyo. Credit card, debit card, payment partner, internet banking, direct debit, and then Union Pay. So, since yung sa atin domestic flight, pwedeng piliin natin yung payment partner. So, click lang natin yung payment partner na yan para makita natin guys kung saan tayo pwedeng magbayad. So, ayan, pwede tayo magbayad sa Cebuana, Bayad Center, 7-Eleven, sa Robinsons, sa SM, tsaka EasyPay. So, dyan kayo pwedeng magbayad. So, yung processing fee guys, meron siyang bayad na 250 pesos. Kaya, ang total ng ating ticket ay inabot ng 2,000 plus. Ayan, 2,127.41 pesos. So, kung Union Pay, may processing fee din siya, 224. Okay, so ang click na natin guys ay yung sa may payment partner para madali lang para sa mga walang credit card or walang mga debit card. So, ayun guys, ganun lang kadali mag-book sa AirAsia online, domestic flight, and then ang payment ay sa payment partner. So, sana guys, may natutunan na naman kayong muli sa ating mga tutorials. At sa mga susunod pang video, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Maraming salamat guys. Bye!